Hello guys, good afternoon. Welcome back to my YouTube channel, Dendang's. This afternoon guys, ipapakita ko naman yung paggawa ng insect traps. So para mabawasan yung mga insekto sa mga tanim natin. Ito yung mga kailangan natin sa paggawa ng insect traps. So since ang mga insekto ay alcoholic, kailangan natin ng vinegar. Preferably guys, coconut vinegar yung gamitin natin. Then kailangan natin ng muscovado sugar. Ito, use cooking oil guys. Ano rin to, dagdag attractant. Then kailangan natin syempre plastic bottle. Then ito, straw, ang tali. Then syempre pagsalin, budo, gunting, kutsilyo guys, or pwede rin blade, pang ano lang mamaya, pang para masagatan lang na mahiwaan natin ng konti itong plastic bottle. Then kutsara guys. So umpisa na natin guys yung paggawa natin ng insect trap. Ang ratio natin guys sa paggawa ng insect trap, 1 vinegar, kalahati ng sugar. So halo lang natin to guys, mix natin. Yan, mix lang ng maigi guys para matunaw yung muscovado sugar na bilog-bilog. Gawa lang tayo ng ganito guys, mga tatlo. So ayan guys, ayan, nahiwa na natin tatlo, isa, dalawa, tatlo. So ang next na gagawin natin guys, isasalin natin to dito. So gamit pala tayo guys ng imbudo. Ayan imbudo guys. So para iwas tapon. Guys, tapos dagdagan natin ito guys. Ito. Use cooking oil. So attractant din ito guys sa mga insekto. By experience, sa amin, ilang beses na rin namin na naihalo ito. Maganda ito guys dahil nagugustuhan ng insekto itong niya. Lalo na pagka itim na itim guys yung use oil natin, yung mga pinagprituhan, yun maganda ihalo. So lagyan na natin guys ng dalawang kutsarita.
So yan siya. So maganda rin guys, medyo wag rin masyadong marami kasi ang ano nito guys, yung pagka-umulan, pinapasukan ng tubig. So itong ano niya naman, itong takip, lagyan lang natin guys ng butas. Guys, tapos lagyan lang natin. So once na nakapasok dito guys yung insect, bihira na yung nakakalabas dito. Guys, ang ano lang kasi dito yung pagka-umulan na napasok ang tubig, kaya mas maganda pag umulan ibaba na lang natin to para ma-minimize yung ano, pagpasok ng tubig. Yung opening guys, baba natin. So ayan guys, yan yung ating insect trap. Yan guys, ayan na yung result ng insect traps natin. Yan may mga nahuli siya ng mga flies at ibang mga insect pa. Actually guys, mas marami pa itong huli, kaso lang kasi umulan ng mga 2 araw. Ayun, napuno ito ng tubig. Yun, umawas yung ibang nahuli niya ng insekto. At mayroon din ito guys na nahuli na gagamba. Pumasok siya rito. Hindi na masyadong makita, bumaba na kasi siya. Yung gagamba, sana yung gagamba. Yan yata guys, may kamay-kamay pa yung gagamba. Ayun. So awa ng Diyos, yan gagamba nga, nakatihaya siya. So awa ng Diyos, effective naman ito guys sa paghuli ng mga insekto, mga flies. So try nyo rin ito guys, lagay sa inyong mga plants, malapit sa plants nyo, at makakabawas ito guys ng mga insect. So hanggang dito lang guys. Salamat sa Diyos for the opportunity na makapag-vlog uli. Thank you for watching. Ingat kayo guys. God bless. Bye bye.